akong hawak dito na isang malaking parcel. So, ang gagawin natin, i-unbox natin siya, titignan natin yung quality at kung gaano kaayos yung pagpapak dito sa item na to. So, itong item na to is a tripod para dun sa camera natin. So, kailangan natin ng quality tripod para naman may magamit tayo kapag gumagala. So, ayan. I-unbox natin. Napakalaki. Pa. So, ayan guys. Bubuksan na natin. Ayan guys. So, ito yung yung receipt. So, yung item is BENRO T600EX. Free 1 pixel smartphone holder. So, meron siyang freebie. Worth 0 pesos, of course. 0. So, yung item is BENRO T600EX. Okay. Ayan, natanggal ko na yung first layer. Ay, yung second layer. Yung bubble wrap. Ayan yung sasabi kong bubble wrap na malalaki. So, yan. Ganda yun. Ito yung item. So, BENRO, let's go. Sabi niya, BENRO, let's go. Support gear, let's go. Ayan, meron siyang bag. Oops. Ito yung nahulog. Yung phone holder, ito yung nahulog. Hindi siya nakalock. Phone holder. Tapos, yung tripod, ito na. Laki pala. My God. Alam niyo yung camera ko, napakaliit. Kaso yung tripod, napakalaki. Diyos ko Lords. Oh, ang laki. My God. Wait, ano yung nahulog? Ang laki. Ang laki guys. Kung alam nyo, yung camera ko kasi is Canon PowerShot G7X. So, napakaliit lang siya. And yung tripod, napakalaki. So, tingnan natin. Yan. Haba, oh. Laki guys. Grabe talaga, oh. Pang DSLR talaga siya. Ayan. Tapos, ayan. BENRO. Malaki siya, maganda quality. Feeling ko matibay talaga to. Kaso nga lang, nag-ano ako kasi nga, laki-laki ng ang liit ng camera ko. Saan mo ito ilalagay? Dito ba? Ay. So yun guys, napakalaki. Ganda. Ayan, pang DSLR talaga siya. Kaso nga lang, sabi ko, ang liit ng camera ko para dito. Siguro pag may DSLR na tayo, pwede natin gamitin to.
Ayan. Ayan o, makikita mo kasi matibay siya. Kasi yung mga ano niya is makakapal. Ayan. Oh, ito yung kabuuan. So kapag nag-ano ka, ang laki. Ayan o. Diba? Tapos meron siya mga ano dito. Oh, parang mangat. Ayos. Magic. Magic. May extension siya. Actually, ngayon ko lang na ano to. Ganun ko lang. Ngayon ko lang na discover. Kasi mga screws mo, ayan. Maganda, maganda. Okay, yan. Focus natin. Oh. Diba? So this one is worth 1,280. 1,280. Yan. Diba? Oh. So sa BENRO store talaga siya nabibili. So alam niyo naman yung mga items sa BENRO, ano, good quality talaga siya. Pang professional photographers, videographers, ganyan. So, yeah. Maganda, maganda. So, kaysa naman mag-settle kayo sa napaka-cheap na tripod, ba't hindi na lang tayo mag-invest sa mas medyo mahal, tapos ang quality niya is maganda. So, of course, mas magtatagal yung paggamit natin dito. So, ayan guys. Tapos meron pa tayong free phone holder. Ayan guys, this is BENRO T600EX tripod for DSLR. Pamain na lang po, pamain na lang. Ayan, pamain na lang. So ayan guys, there you go. Thank you so much for watching, and I hope you guys, I hope to see you guys again next time sa aking next vlog. So thank you so much for watching. This is your boy, AgentRyan. Thank you for watching.